Go. Ayun. Good day, everyone. For today's video, let's talk about the outfits from this year's Met Gala. Say, Erica, who's your pick for the best dress for this year's theme? Hirap ng question, ah. Hindi naman sa favorite, pero one of the most memorable for me ay yung gown na ginamit ni Kim Kardashian for the red carpet, which was, alam mo ba, yung actual gown pala ni Marilyn Monroe that she wore for her iconic happy birthday to the president. I heard that the outfit was bought by Kim at $4.81 million. Nai-imagine mo ba yun? Wow, grabe. Ang laking pera nun ah. Parang kaya nang mabayaran yung tuition fee ko from preschool to college. Actually, parang tuition fee na naming apat na magkakapatid yun. Totoo, 'di ba? Sobrang pinaggastusan talaga. Ikaw, who was your favorite? This year, it would have to be Blake Lively. Have you seen her gown? Sobrang ganda and full of extravagance. Narinig ko nga from Versace yun eh. Hindi ko alam kung magkano yung gown, pero halatang mahal din dahil magarbo. Dagdag mo pa yung jewelry na sinuot niya. Grabe no, pino-flaunt talaga nilang kayamanan nila. Paano naman kaya yung mga naghihirap ngayong pandemya? Ano kayang say natin? Anong say nila? Sa totoo lang, lalo na ngayon na madami pa rin naghihirap, alam mo, I heard it's actually on theme yung mga sinuot nila. Kasi nung Gilded Age, pinangalandakan talaga ng mga mayayaman ang riches nila through the outfits. Talaga. Tapos, at that time, talamak din yung corruption at kahirapan. Napakalaki talaga ng divide, no? I agree. Kaya sa tingin ko, kailangan natin pag-usapan ito ngayon. Lalo na sa konteksto natin ngayon. Nasa pandemic pa tayo, di ba? Grabe yung crisis na naranasan sa buong mundo, pero makikita natin na may mga bansa na kaagad namang nakaahon o nakaangat. Samantalang meron din namang hanggang ngayon ay naghihikahos pa rin at ramdam pa ang matinding epekto ng pandemya. So for today's video, ang topic natin ay ang pandemic ethics ni Peter Singer na makikita sa chapter 8 ng kanyang libro na Practical Ethics. Sa chapter na iyon, pinag-usapan ang malaking agwat o pagitan between the world of the rich and the poor at ang mga ungkat nitong moral issues. The outline of today's discussion would be about poverty. The question is giving far less considered as a moral equivalent of murder. The argument for the obligation to assist, the objections to the said argument, the ethics put in the context of the pandemic, and lastly, yung analysis and conclusion. Simulan natin sa poverty. The World Bank asked 60,000 people living in extreme poverty to define what poverty is. At ito yung mga sagot nila. Una, sinabi na you are poor when you have no food, na kapag isang meal ka lang sa isang araw o kaya isang meal sa isang linggo, konti lang yung kinakain mo. And nakakalungkot na minsan kailangan mo mamili kung iibsan mo ba yung gutom ng anak mo or yung gutom mo. Or worse, neither. Pangalawa, sinabi na ang poverty means having no savings. Kapag nagkaroon ng crisis, you have no choice but to borrow from a local money lender. At kapag naghiram ka ng pera, merong mataas na interest. At in the end, mag-accumulate ito to a debt that you can't pay and napaka-endless nito. Pangatlo, sinabi nila na poverty means little to no education. Ito yung hindi mo mapapadala sa eskwelahan yung mga anak mo or hindi mo rin masusustain yung pag-aaral nila. Kunwari, kailangan nilang magtigil kasi walang ani ngayon. Pang-apat, yung shelter. Being poor means having no house or having one that is unstable na kailangan i-rebuild once in a while. Panglima, no safe water. Kapag mahirap ka, wala kang access sa safe drinking water. And for you to quench your thirst means you have to go to a faraway place to draw some water. Tapos bibitbitin mo pa ito, pakukuluan mo muna bago inumin for you to avoid being sick. So basically,
Nung nag-survey ang World Bank, ito ang definition ng poverty na nakuha niya. Poverty means not having enough income to meet even the most basic needs for adequate food, water, shelter, clothing, sanitation, healthcare, or education. At nakakalungkot na along with these material deprivation goals, very often a humiliating state of powerlessness, vulnerability, and a deep sense of shame or failure. Peter Singer pointed out the difference between poverty in industrialized countries and poverty in the developing countries. Itong dalawang types of countries na to, yung mas kilala rin natin na first world countries and third world countries. Una, ang poverty sa industrialized countries means being poor by a relative standard. You are poor because in comparison to others, sa ibang tao sa society, na mas mayaman sila, kaya you are poor. Pero sa industrialized countries, being poor means you have enough, just enough to meet basic needs. And dahil nga sa pag-utilize ng gobyerno sa taxpayer money, meron kang free healthcare access. Pero sa developing countries naman, being poor means poor by absolute standard. And yung absolute standard na to, it means na you are really poor. Mahirap ka talaga. You have difficulty meeting your basic needs. And this kind of poverty na by absolute standard is a poverty that kills. In industrialized countries, you can live with a daily income of 1.2 US dollars in the year of 2008. But sa developing countries, we know how much 1.2 US dollar is worth sa currency ng bansa natin sa Pilipinas. Marami ka nang mabibili sa 1.2 US dollars noong 2008. Itong 1.2 US dollars, it has high purchasing power in developing countries. Pero again, sadly, yung citizens ng developing countries have even less income than this. Another difference between industrialized countries and developing countries ay yung life expectancy. Dahil sa industrialized countries, you have much longer to live because of the available resources. 78 years nga, compared sa 50 years sa developing countries. And sa industrialized countries, bukod sa mayaman na sila or advanced na rin yung civilization or society, meron pa rin mga affluent countries sa mga ito. Ito ang example ay ang Europe, North America, Japan, Australia, New Zealand, and oil-rich Middle Eastern states. While sa developing countries naman, meron ding mga affluent countries tulad ng China, India, and Brazil. Pero kahit alam natin na may mga rich individuals sa developing countries na ito, marami pa rin talaga ang mahirap sa developing countries. And kabilang din pala sa developing countries ang ating bansa, which is ang Philippines. May tinatawag din tayong absolute poverty. Ito yung nabanggit kanina. It is the kind of poverty that kills and occurs in developing countries. Alam niyo ba, nabanggit sa book ni Peter Singer na everyday, ang bilang ng bata na namamatay sa kahirapan ay katumbas ng isang football stadium. At sa isang week, kung bibilangin mo pa ito, everyday na may namamatay na ganung karaming tao, mas marami pa raw ito kaysa sa mga disaster na nangyari tulad ng 9/11 or mga bagyo at anumang natural disasters. Ganun karaming tao yung namamatay dahil lang sa poverty. And ang absolute poverty, ito ang pagkakaroon ng low life expectancy, malnutrition affecting physical and mental development, poor diet, causing deficiency diseases tulad ng goiter, blindness by lack of vitamin A, poor sanitation and health education, and exposure to parasites such as hookworm and ringworm. Ito nga, nasabi natin na may absolute poverty. Pero habang may absolute poverty, meron din nag-exist na absolute affluence. And para sa mga affluent people, ang food, clothes, shelter, and money
ay ginagamit na more on their pleasure and entertainment. So given the reality that there are rich countries and poor countries, naging usapin din naman na magkaroon ng tulungan or transferring of wealth to the extremely poor. Ito rin ay tinatawag natin na foreign aid. So in 1970, the United Nations or UN set a target amount for foreign aid. 0.7% of a country's gross national income or 70 cents per every $100 daw ang kailangan i-donate ng mga affluent nations. Noong time na yun, na-achieve naman ito ng Netherlands, Denmark, Luxembourg, Norway, at Sweden. At through the years, nagbabago itong amount ng foreign aid na sineset nila. Ngayon, may nagbabagong tanong about poverty, wealth, and foreign aid. Sabi dito, is giving far less the moral equivalent of murder? Sa Tagalog, ang pagbibigay ba ng konting halaga ng mga mayayaman sa mahihirap ay sa kapakanang moral, katumbas na rin ba ng pagpatay o murder? Say, katulad ng example kanina na merong target na sinet, 0.70% of gross national income. Kung nagbigay ka ba less than that, ay katumbas na rin ba na murder ang ginagawa mo? Sabi dito, by giving far less than they could, rich people are allowing more than 1 billion people to live in conditions of deprivation and to die prematurely. Is this verdict too harsh? Grabe naman, porque di ka nagbigay ng malaking donasyon, accountable ka na sa murder ng maraming tao dahil nga namamatay sila sa kahirapan. Kaya si Peter Singer, nagbigay siya ng analysis dito. Meron daw 5 significant differences na pwede nating i-analyze. Una, ang difference ng motivation sa murder and sa pagbibigay ng may konting tulong. Una, murder is motivated by malice, sadism, or unpleasant motives. Ang binigay na analogy dito ay yung speeding motorists na usually ang motorist ng mga ito wala namang intensyon na makapatay o makadisgrasya. Either gusto lang nila talaga na makarating kaagad sa destination nila o kaya i-enjoy yung pag-drive. Pero alam natin na the moment na nakapatay sila dahil sa speeding, ay kailangan nilang panugatan ang kanilang kasalanan at humarap sa karampatang parusa kahit na wala naman nga silang motivation to kill. So, kung i-compare natin nga ito, in this aspect, Peter Singer concluded that the difference in motivation is ethically significant. Pinapakita rin dito na hindi naman natin dapat condemn ang mga affluent as murderers for not aiding the poor. Pero ang hindi pagtulong sa mahirap ay pwede natin may compare sa pagpatay through reckless driving, which is a topic that is serious enough. For the second point, the duty to avoid killing is much easier to discharge completely than the duty to save. Mas madali raw ang hindi pumatay na lang kaysa sa pagligtas o pag-take ng action. Kung napanood niyo yung Spider-Man movies, may point kung saan ayaw na gamitin ni Spider-Man yung powers niya na iligtas yung mga tao. Nag-lie low siya. Total, wala naman siyang sinasaktan. Okay na yun. Gaya ng isang typical tao rin, ang kailangan niya namang gawin ay umiwas lang siya na makapatay. Pero alam natin na nangyari sa movies, nanindigan si Spider-Man sa advice ni Uncle Ben or sa No Way Home movie naman na sa advice ni Aunt May na with great power comes with great responsibility. So, minimum standard na ng acceptable conduct yung hindi pagpatay ng tao. Pero yung pinupoint out dito is kung may opportunity ka to save or help others at ginawa mo yon, it just reflects the kind of attitude you have na you can do what the respective principles demand. So, sinasabi ni Peter Singer sa atin na mahirap or unrealistic yung goal na kailangan masave mo lahat or kailangan matulungan mo lahat. Kaya inappropriate din na isisi sa mga hindi nakakagawa nito na isasabihin na parang murderer na sila. So, disclaimer ulit na hindi naman sinasabi dito na hindi seryoso ang pagbibigay. At sinasabi rin na hindi ito excuse para hindi na tayo mag-effort na i-save or tulungan yung ibang tao.
Ang pangatlo naman na significant difference na pinoint out ay the greater certainty of the outcome of shooting when compared with not giving aid. Sa murder, may certainty kung mababaril mo or napatay mo yung isang tao. And sa pagbibigay naman, gaano ba tayo ka-certain na yung pagbibigay natin is makakapag-save ng buhay? So yun yung isang pinoproblema or iniisip dito. Isa sa mga kinoconsider natin. So, sabi dito, the lack of certainty that by giving money I could save a life, reduce the wrongness of not giving, by comparison by deliberate killing. But it is sufficient to show that not giving is acceptable conduct. Again, yung lack of certainty, it reduced the wrongness of not giving. And pinapakita na not giving is acceptable conduct. And gaya nung kanina sa motivation, the difference in certainty is ethically significant and show that not aiding the poor is not to be condemned as murdering them. It could, however, be on par with killing someone as a result of reckless driving, which is again serious enough. Ang pang-apat na significant difference ay yung pagkakaroon ng identifiable individuals. When people are shot, there are identifiable individuals who have been harmed. And nabanggit dito na people are more likely to give when they know the person or kung nabigyan sila ng picture, name, or age ng beneficiaries nila. So, yun nga yung pagkakaiba. Pero sinabi dito ni Peter Singer na the lack of an identifiable victim is of no moral significance, although it may play an important role in explaining our attitudes. Panglima, the plight of the hungry is not my doing, and so I cannot be held responsible for it. The starving would have been starving if I have never existed. So, para sa consequentialist, we are responsible for all the consequences of our actions. For example, if the consequence of spending money on iPad is that someone dies, I am responsible for that death. It is true that the person would have died even if I never existed. But what is the relevance of that? The fact that I do exist and the consequentialists will say that our responsibilities derive from the world as it is, not as it might have been. Again, kung hindi tayo nag-exist, malamang meron pa rin naman mga magugutom. Pero anong relevance na noon? Kasi nag-exist tayo. Nandito tayo ngayon and nandito tayo na we ought to give or we ought to help. So ayun, the idea that we are directly responsible for those we kill but not for those we do not help depends on a questionable notion of responsibility and may need to be based on a dubious theory of rights. So with all of this, to answer the question, is giving less the moral equivalent of murder? Sabi ni Peter Singer, in any case, whereas failing to save a life may not always be ethically on par with deliberate killing, it is clear that how we respond to the existence of both absolute poverty and absolute affluence is one of the great moral issues of our time. Next naman ay yung obligation to assist, which says that it is in our power to prevent something from happening without sacrificing another, then we should do it regardless. Parang kung kaya naman nating tulungan ng ibang tao para ma-prevent na magutom sila by giving them a piece of our food or just like yung mga spare coins natin, then we should do it since wala namang anything significant na mawawala when we give a small amount. The argument looks like the one shown in the slide right now. Yung first premise is, if we can prevent something bad without sacrificing anything of comparable significance, we ought to do it. Second premise, extreme poverty is bad. Third premise naman states that there is some extreme poverty we can prevent without sacrificing anything of comparable moral significance. Binivindicate ng argument na ito yung rason na kahit hindi mag-sacrifice ng malaking amount or something of moral significance, basta magbigay lang ng kahit anong kaya, may matutulungan pa rin na isang pamilya na nagsasuffer from extreme poverty.
The argument for the obligation to assist has five arguments. The first one argues that we don't always have to look after everyone. Most of the time, we only care about our families and those close to us, rather than random strangers or yung mga hindi naman talaga natin nakikita that we don't know anything about. Isa sa mga examples sa book is that we're more likely to give kapag kilala na natin yung mga dinodonate natin or nakipaghalubilo na tayo sa kanila. Mas nagki-care din tayo sa people in our own country kasi ito yung mga kamukha natin, sister or kin. Kaya nga, nagkakaroon ng tanong na, should Europe help other poor Europeans or poor Africans? Pero dito, sinabi na kung mas kailangan talaga ng tulong ng mga nasa Africa, then ito yung tulungan. Kasi hindi equal ang consideration kung uunahin yung more affluent. This is because limited yung mga resources, kaya madalas ginagamit lang siya sa kung saan ito mas magiging beneficial or kung saan mas makakatulong yung mga resources na ito. Kaya naman, parang mali to decide na kapag tutulong, ibibigay lang siya dun sa mga fortunate or affluent men. Because it would make no sense. Moreover, in deciding whether we should help our poor family members, kailangan nating i-consider na allowing someone that we know, especially sa close family member natin, na lumubog sa poverty, parang sinasabi na natin or parang ginagawa na natin ay iiwan natin sila sa ere. So, parang pati tayo nawawalan ng something of significance. Next naman ay yung property rights, which gives the question na parang napipilitan ng iba doon sa obligation na magbigay ng resources para sa mga walang pera or for those in extreme poverty. Dito naman sinasabi ni Singer na may right naman tayo to retain yung wealth when we give to the poor, or yung mga affluent, they have the right to retain their wealth when they give. Nagkakaroon ng maraming views tungkol dito at sinabi nga ni Aquinas na yung mga nabubuhay ng super abundant na buhay, parang utang na nila yun sa mga mahihirap. Sa Kapampangan may term na magpakasasa, at ibig sabihin nito na may mga taong kayang gumastos ng gumastos at puro luho lamang ang binibili, pero they can still live comfortably. Yung mga taong ito daw ang mga mas dapat magbigay sa mga mahihirap dahil sila yung mas maraming means para gawin ito at mas maraming resources para magbigay. Sabi naman ni Robert Nozick na kapag nagbibigay tayo through compulsory means ay parang obligasyon na rin, na mas maganda ay through voluntary means tayo magbigay kaysa yung parang sapilitan or pinagpipilitan natin magbigay at tumulong to those in extreme poverty. Parang nire-reject din ni Nozick yung notion that the rich should give to the poor. Pero he agrees na we should give something, and failing to do so is wrong kasi in living an ethical life, hindi lang dapat maging mabuting tao tayo to others. Dapat we should also give to those who are in need. Yung third argument naman ay about population and ethics of triage. Dito, sinasabi na ang major concern talaga ng poverty ay overpopulation. Kaya nga daw, we should adopt the policy of triage. Basically, itong triage was from when they had to create policies in the time of war. Here, they divided people into three groups. Una, yung mga maaaring mag-survive without medical assistance. Pangalawa, yung mga may kalahating chance to survive kung makakatanggap ng medical insurance. Pangatlo, yung mga hindi na talaga kayang mag-survive kahit mabigyan pa ng medical insurance. Tapos, yung mga nasa middle category or yung mga may 50-50 chance to survive, yung makaka-receive ng tulong or medical assistance para magamit yung resources which is limited ng maayos. May mga nagsasabi na gamitin daw itong triage na ito at tulungan lang yung mga nasa bansang makakaahon kapag natulungan. Mayroong mga nagpropose na i-check natin ang death rates ng countries from poverty cases kasi kapag tinulungan natin ang mga extremely poor ngayon, mas lalo lang silang dadami sa susunod because of breeding and overpopulation at mas lalo pa silang maghihirap. Tapos, mapapagod ng tumulong sa napakarami at baka yung mga tumutulong ay mahirapan na din sa pagtulong sa pagtulong at baka magkaroon ng burnout. Para sa iba naman, sinasabing tigilan na lang ang pagtulong sa mga mahihirap talagang bansa, which is tinanggihan ni Singer kasi hindi naman dapat ito maging rason para hindi magbigay
at tigilan natin yung pagbigay. What we can do is to reconsider at isipin kung anong aid ang pwedeng ibigay. Baka may iba na mas nangangailangan ng gamot, may ibang nangangailangan ng ibang resources pa. Pero ano nga bang gagawin sa mga overpopulated countries? Sinasabi na wala naman talaga tayong obligation para magbigay sa mga mahihirap na bansa, lalo na kung sa tingin natin hindi naman mababawasan ang problema ng kahirapan sa mga bansang to dahil sa korupsyon ng gobyerno nila. Pero hindi naman yung mga tao, yung mga may kasalanan sa pagkakorap ng gobyerno o pag-kimkim nito ng mga foreign aid. Kaya naman, maaaring isipin nung mga nagbibigay ng aid kung papaano mas makakatulong sa mga taong naghihirap sa mga bansang ito. Sunod naman, isa siguro sa relevant ngayon dahil nalalapit na rin ang eleksyon ay ang leaving it to the government. Kung saan yung issue na sinasabi na ang pagtulong ay dapat responsibilidad ng gobyerno ng mga bansang ito. Katulad nga ng nasabi kanina, may mga instances na nagiging corrupt ang mga government. Pero sinasabi ni Singer na hindi dahil ganun, titigil na tayo sa pagbibigay. Kailangan din natin maging maingat sa pagbibigay dahil may posibilidad na iasa na lahat ng gobyerno sa foreign aid ang tulong sa mga mamamayan. Ang maaaring gawin ay magbigay ng makakaya at patuloy na manawagan sa gobyerno na bigyan ng maayos na alokasyon ang mga naghihirap. Huwag nating hayaan ang mga nangyayari at pabayaan ang mga naghihirap dahil lamang iniisip natin na hindi natin ito responsibilidad. Sabi nga, ang pagboto ang isa sa mga solusyon sa lahat ng ating problema dahil everything is political. Exercise our right to vote and call for those who will help provide to the poor. Huli, sinasabi na masyadong mataas na standard daw ang pagtulong. Dito nagkakaroon ng tatlong objections. Una, we cannot achieve a high standard at wag na nating sabihin kaya nating gawin kung hindi naman talaga natin kaya. Lalo na sa atin, katulad ng nabanggit kanina, inuuna natin ang pamilya bago ang ibang tao at mas pinapahalagaan ang pagtulong sa kanila. Pero sinabi naman ni Singer na kaya nating tumulong at ibigay kung ano makakaya tulad ng ginawa ng Salwan family na na-inspire from their 14-year-old daughter na that engaged them in conversation about giving to the poor. Kaya sila nagbigay ng 800,000 sa extremely poor na mga population ng Ghana. At ngayon, namumuhay pa rin sila ng komportabling buhay. Pangalawa, para ma-achieve yung standard na ito, marami daw tayong kailangang i-sacrifice tulad ng opera, mga pagkain sa gourmet restaurant, at kung ano pang luho na sinabi ni Susan Wow. But sabi nga ni Singer na it is wrong na tanggapin na namumuhay tayo ng masaya at komportable habang naghihirap ang iba, lalo na kung hindi naman malaking sakripisyo ang pwede natin ibigay. Diba? Katulad nga ng mga sinasabi sa atin ng mga magulang natin na ay ubusin mo yung mga pagkain mo, dami nang naghihirap sa mundo, tapos hindi mo pa inuubos yung pagkain mo. Parang ganun yung gustong ipapatid. Ikaw, hindi ba kapag may lumapit sa yung mukhang gutom na gutom, tapos kumakain ka ng take-out cheeseburger, pauwi ka na lang sa bahay niyo, hindi mo ba ito bibigyan? Iiwan mo lang ba ito para makain mo yung cheeseburger? Kayo, anong gagawin niyo? Huwag nating tanggapin na masaya at komportable tayo habang alam natin na araw-araw ay may naghihirap. Pangatlo, sa pag-set ng mataas na standard, nagiging undesirable na ito at wala nang gugustuhin abutin ito. Kaya naman, sabi ni Singer na kapag nananawagan tayo para humingi ng tulong, magbigay ng reasonable na amount or donasyon. O kaya naman, magbigay ng maliit na amount na pwedeng abutin para mas sobrahan pa ang ibigay nila dahil sa tingin nila kaya nilang magbigay ng mas sobra dito. Kung may nakita kayo dating mga proyekto na piso para sa mga estudyante o piso para sa kung ano pang mga natutulungan nila, parang ganito yun kasi hindi naman tayo magbibigay ng basta piso lang. Magbibigay tayo ng mas malaking halaga dahil alam natin na kaya natin higitan yung binigay nilang reasonable amount, which is yung piso. Para maabot ng tao, mag-set ng normal na standard dahil mas maganda kung marami ang magbibigay kahit kakaunti kasi pag pinagsama-sama tong mga to, magiging malaki na rin yun.
Ngayon, ilalagay natin ang mga ito sa context ng pandemic. Sinabi ni Singer na meron tayong obligation to assist. Ang obligation to assist ay sinasabing if it is in our power to prevent something from happening without sacrificing another, then we should do it regardless. So, sa context ng pandemic, araming nangyari, di ba? And nabanggit din kanina yung difference sa developing countries and industrialized countries. Merong mga countries na talagang affluent and kaagad nakabangon nung pandemic. Pero sa mga tulad natin na bansa na developing countries, maraming times or instances na pwede sanang nakatulong ang mga affluent countries. At ito yung mga examples na iyon. Unang-una, ang full disclosure of pandemic information. Maraming information yung hindi nabigay sa atin, kaya marami rin sa atin ang clueless noong pandemic. Pangalawa, ang adequate medical care or treatment. Ito yung support sa doctors, nurses, and hospital staff, provision of additional hospital beds, equipments, PPEs, and fair medical treatment to people belonging to any socio-economic class. Pangatlo, yung wide availability of COVID-19 vaccines and booster shots, which is actually one of the dilemmas during the pandemic na should the scientists and the sponsors of the vaccine prioritize their own countries or should they give way for the high-risk countries? Pang-apat naman is to ensure safe human experiments or human testing for the advancement of COVID-19 medical treatments. Noong pandemic, grabe yung panic ng mga tao din kung safe ba ang ating mga vaccines at effective ba yung mga treatments. Panglima naman, yung immediate mass testing. Ito ay isang napakamagandang solusyon din noong pandemya na makakatulong para maiwasan ang pag-spread ng virus. Next naman is yung fair distribution of ayuda or relief goods. Makikita rin natin ng pandemic na hindi properly distributed sa ibang lugar yung ayuda or relief goods. May mga taong nabibigyan ng mas marami at may mga taong naman na hindi rin nabibigyan. And siguro in-apply din nila yung mga nabanggit na arguments ni Peter Singer na unahin yung mga mas mahihirap o kaya unahin yung may mga taong pina-prioritize. And dito talaga makikita mo ina-apply yung rich and poor na ethics dito sa pandemic situation. Next naman is yung immediate ease for lockdown and travel bans. Nagkaroon ng recent review si Peter Singer dito na yung lockdown daw, meron both disadvantages and advantages. Ang advantages ay yung mapreprevent yung spread ng disease, pero ang disadvantage naman is yung pagbaba ng ekonomiya dahil nga nag-stop yung operations ng mga business and nagkaroon rin ng social isolation among people. Pinoproblema na yung baka yung cure daw natin na lockdown is mas makadala pa daw ng disease sa mga tao. So, ang next naman na pwede nating i-relate ay yung pag-panic buying ng mga tao kung saan na uubusan ng resources, limited yung mga materials. And next naman is yung operations ng public mass transportation. Kung titignan kasi natin kung tinutulungan ng mga affluent countries, yung mga tulad natin na development countries, marami sa mga policies na in-implement sa pandemic ay mapreprevent yung spread ng disease and magkakaroon ng mabilis na action. Kaya although may part din talaga na yung government natin ang kailangan magdesisyon, malaking tulong ang pagbibigay assistance ng mga affluent countries sa tulad nating developing countries. Kaya natin siya nare-relate sa pandemic dahil kung babalikan natin ng course, natanong na tayo dati ni Sir kung about sa vaccine. Kung na-produce daw ba ito, kanino ito unang ibibigay? Sa country ba kung sino nag-produce nito or sa mga naghihirap na countries? 'Di ba iba-iba yung sagot natin noon. May mga nagsabi na sa country na gumawa nito, may mga nagsabi na sa naghihirap ng country, at may mga nagsasabi na ibigyan ng kalahati ang dalawang countries na yon.
Marerelate natin ang rich and poor ni Peter Singer sa pandemya dahil may responsibilidad din naman ang mga developed or affluent country na magbigay tulong sa mga bansang nahihirapang makasurvive dahil sa pandemya o ang tinatawag na foreign aid. Pero hindi rin obligasyon na tumulong sa mga bansa na walang magagawa, lalo na dahil sa korupsyon ng gobyerno na hindi naman kasalanan ng mga mamamayan. Kaya naman, kailangan o importante ang manawagan ng mga tao sa gobyerno upang umaksyon at pumili na rin ng maayos na leader na makikinig at gagawa ng maayos na hakbang upang maayos ito. Going back to the Met Gala, tinignan natin yung mga celebrities at kung paano nila ma-afford at ma-flaunt yung mga high-priced dresses nila. And yung mga yon talagang sobrang mahal nila to the point na it can feed and give a home to starving and homeless people in developing countries. When we look at the context of the pandemic, most of the countries have been deeply affected and have furthered the divide between yung rich and yung poor. As a fundraising event, let us also assess the money that goes into each of these and how much is an event for them to just flaunt their riches. Although recognizable naman na marami talagang nare-raise na pera sa Met Gala, but kung the money used for extravagance tulad ng mga gowns, the designs, and everything also be given to those in poverty? Kayo, ano sa tingin nyo? However, as the argument said earlier, huwag natin iasa lahat sa mga may kaya tulad ng celebrities at business people. As they give help to the poor, let us do our part and give a small amount kasi it can lead up to so many and can help the poor dahil our small help and actions can add up upang maging huge help na para sa iba. Hindi lamang ito, pero as we've said earlier, we also need to call for the government to do what they can and aid the less fortunate. Call on the government to take action. Kaya naman, bumoto tayo ng tama at ipaglaban ang mahihirap. Maraming salamat.